Dibi, today kakain po tayo ng udong noodles. Meron po siyang sardinas at patola at meron siyang itlog at meron tayo ditong pritong liempo. Ang drinks natin, tubig. Mga po Dibi, bago po tayo kumain, pray na po tayo. Amen! Ayan mga Kapudibi, malinis na yung kamay namin, mga Taki Kapampangan. At syempre, ang nag-request po ng Odong Noodles ay si Jimin Park. Ayan. Medyo natagal lang po yung request niya, kaya ngayon lang kasi po tayo nakakita ng Odong Noodles. Yes, kaya mga tana po. Yan, sa lahat na nag-request ng Odong Noodles, ayan na po. Eto na po. Okay, thank you. Hindi niya maabot yung ano. Rice. Kunin ko na yung sasawang ko. Diba? Odong. Odong noodles. Titikman natin yung odong. Ayan. Ay. Kinagyan namin. Oh. Wow. Pumusok. Wow. Sa last video namin, yung pulang-pula kong pisngi, hindi po ako lasing noon, mga Kaputibis. Sadyang ano lang, nasobrahan lang. Nasobrahan lang ng magic lipstick. Pero sa chicks lang siya. Oh. Hindi siya lasing. Tikman natin to. Ay, mainit pa. Tandahan. Nasubo na tayo. Oo. Ang unang subo ay para sa inyo, mga Kapudibi. Jimin Park. Mga tana po. Ang sarap ng noodles. Kanya mo pala. Ay, thank you. Sarap siya. Pero ano no, mahirap din palang hanapin yung odong noodles. Kaya palang dami nagre-request nito kasi madalang lang pala siya. Buti na lang nakahanap tayo. Kanya man natin ang yabon. Kaya po din mag-request maantining odong noodles. Ito na po yung request ng mga Kapudibis. Siyempre, meron pork liempo. Benebal. Thank you. Oo. Yeah. Ano? Buray po ating patola. Up. Ang hingin ng pinggan ko. Hindi pantay kasi.
Patola. Kanin pa. Mahulog. Ito kanin. Init. Paano na nakakain ng init? Wala man naman. Na mga palnyas book ko. Hindi na naiinitan yung bibig ko. Sanay na siya. Sanay na siya. Okay. Ano na yun? Pasmado ba yun? Ay, ano yun? Napasma na. Masarap kasi kapag kumakain, yung mainit-init pa. Meron nag-comment, magsalita daw tayo ng Tagalog na naman. Tagalog? Mm-mm. Tagalog lang po, wag English. Sarap po. Ano naman? Tayo na bal. Ang laki bal. Thank you. Siyempre, taba is wave. Mag-wave niya naman yung taba. Sarap. Magluto na kayo. Kung wala kayong makitang odong noodles, Mickey noodles na. Pwede. Yung Mickey noodles, pwede. Sarap. Masarap pa rin yung udong. O yan, eto yung sardinas. Baka sabihin nyo, walang sardinas yan. Meron yan. Ano kasi yun? Advance na ako mag-isip. Alam ko na yung comment nyo kasi parang walang sardinas yan. Nasasabihin nyo na naman. Meron po sardinas yan. At yung sardinas, Spanish. Uy, Spanish na! Spanish 555 sardinas. Sarap. Naman? Nagustuhan mo? Oo. Oo. Pala, gusto mo to? Lagyan mo dito. Tabayan.
Hindi na pinapalampas yan. Taba. Cheers muna tayo bago ka kumain. Cheers! Taba ng baboy. Hindi dapat pinapalampas yan. Ano natin egg salad? Egg. Ate tayo sa egg. Muna mo na. Okay. Thank you. Up. Ayan. Mag-shoutout tayo. Ang dami nating shoutout. Natambak na. Baka magtampo na sila. Saglit lang. Ayan. Happy birthday po kay Alma Suzuki. At, and shoutout po kay Alicia Salvador from Dagupan, Pangasinan. Grandi 6157 from Cabuyao, Laguna. Happy birthday po Jackson Hall from Canada. Ayan. From Cool Kai. Ayan. Happy birthday. Lilian Merana, shoutout daw po sa mga anak niya, sina Marilyn, Myla, Venus, Eman, Bener, at sa mga apo niya sila, Nicole, Benel Suben, at sa mga manugang niya sila, Beth and Susan from Dubai. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. Happy Thanksgiving Day kina Jay and Lena Sagala of Concord, Canada. Ayan. Yes! Happy Thanksgiving po! Wow. Megan Joy Malabi from Puerto Princesa City. Shout out po! Sonia Aranas, Shout Mira out. Corpus, and shout out daw po kila Morales and Chumawit family. Shout out po! Elizabeth Olandes from Madrid, Spain. Shout out po! Ayan. Happy birthday kay Gigi. Pinapabati ka po ni Mamita Marina Melasi. Ayan. Happy birthday po, Gigi. Ma'am Ayan. Gigi. Brother niya. Brother ba? Oo. And shoutout kay Bike Buddies. Ayan, mag-ina silang nagmumukbang. Paki-follow na din po sila, Bike Buddies. Hello po, paki-subscribe, mga pudibis. Apo. Sherlyn Bartolome and Arador Bartolome from Malolos, Bulacan. Shoutout po. Pamela Besite, yan from Hong Kong. Shoutout po. Annalyn Kalumot from Libagon, Leyte. Shoutout. Shoutout po kina Luisa, Lorna, Louie, Charles, Jasmine, Arwin, Shoutout po. Karen, Matthew, and Reyes family from Chris Kasem. Ayan. Shoutout po. Princess Caitlin Kimabaw at kay FM5218 from Aklan. Ayan. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat and salamat po sa support. Tita Olivia, get well soon, Tita Nelly Pineda, and Tita Cynthia. Shoutout po sa inyong lahat. Yes, mga pudibis, ati kami buntaga na metong liempo ay kay ni Prito. Opo. Mga pudibis, ang gana kayo ng video mi. Kita sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo palagi. Mwah!